Hey! Hello guys, welcome to my channel and then play Talking Tom Gold Run. Lucky cards opening. Got 10 diamonds. Oh my god. More than 300 entries want to Metro Fruit. Thank you everyone. We'll split up the 300 strong into 4 pairs. And then play unlock chapter 15 gold bar. Oh, 15 helmets. Oh, Ihanda na ang lakas, talino, at diskarte. Dahil ngayong Sabado, dalawang Pilipinos ang magkaharap sa ultimate transaction ng bansa. Team Burago versus Team Unsinkable. Too big to handle. What the fun? May Sabado at Linggo. Ako na rin ko pasalamat kay Pili mo din sa inyo sa inyong na show para sa mga kabisayaan ko. Anyo, kamu na mag-adjust naman. Hindi ko mabalik yan. Dahil lahit na yun ko bisaya kay nagkasalanan ng kapwa sa iyo kay mo. unlock Gold Tom. Ulilaw na ang project sa Bisaya ko Bisaya na istorya. Kay mo ni ka lang tinggo ko ni ka siningan sa ko. Ate anak, pwede kami utang. Isa ka bundak sila, mga bista. Kapamilya sa Visayas. Get your tickets now for Awesome XP Victorious City Negros Occidental. Together forever. 2 unique shows in 1 concert day. June 7th, Sunday, Victorious City Coliseum. Get your tickets at sntickets.com for the awesome concert experience you've been waiting for. Awesome XP. This weekend, sa pagsungkit ng kanilang mga bituin. Matupad kaya ang wish niya na Eric Fructuoso at Len Oriel na uuwing milyonaryo? Isa to siguro sa pinakamaganda at nakakapaglaban sa tingin ng mama. Last time, nakakalamin ko, last na to. Hindi ka pwede mag-joke lang dito sa mga bago. Ito yung mga sinasabi ko na sa buhay, minsan yung ibibigay sa atin. Napakalaki ng blessing. Kapamilya, Deal or No Deal, Sabado at Linggo, 7:30 p.m. Nakita ko si Stella at saka si Sir Matthew umalis. Uy! Ano ba? Simula na ngayon, naiwan na yan si Matthew. Ano ba ang sa buhay mo? Bakit diktahan mo ako ng ganyan? Ano ba Hindi kaya ang mo? gano'n ka-importante sa akin. Ano ba? Mahal kita. Di ka nagpapari kung katotohanan. Ngayong Biyernes, Yung mga sindikato na yan, may protector dito sa loob natin. kaya kung meron man sa inyo gusto mag-back-out, isabi na kayo maglaro ng pakasakit. Oh, unlock a general Tom. Basta tayong pas
a good day. Bye-bye. Hindi ang isa, kundi dalawang record ng palaro ang nabasag ni Charles Nathan Romeo ng Region 4A Calabarzon sa 400 meters freestyle at 50 meter butterfly sa elementary boys swimming. 6 na gintong medalya rin ang nasungkit ni Boneo sa palaro. Si Julian Carmelita ng Region 7 Central Visayas, 2 palaro records din sa athletics ang nahigitan, na parehong siya rin ang dating record holder. Na-break din ng veteran ng track and field athlete na si Lorraine Batalla ng Region 4A Calabarzon ang palaro record sa 400 meter dash ng secondary girls. Sa 400 meter dash elementary girls, panalo ang palaro first-timer na si Ashley Nicole Silfor ng Negros Island Region. Binasag din niya ang record ng naturang category. Kaya sa Facebook yung mga nanalo, Sa weightlifting, panalo ang grade 9 na si Adrian Bupon mula sa Region 9 Zamboanga Peninsula sa 48 kilograms category. Nahikalat si Adrian na mag-weightlifting dahil sa kabarangay nitong si first Filipino Olympic gold medalist na si Heidi Limpias. Tournament director din ang Pinay Olympians sa weightlifting event. Marami po akong nakitang potensyal sa athletes. Kaya I'm happy to see they do weightlifting and enjoy weightlifting. Dahil sa palarong pangbansa, bukod sa pagsugit ng medalya, maraming oportunidad rin ang magbubukas para sa mga batang atleta. Ito po yung ultimate platform natin to discover our young talents. After palarong pambansa, this now becomes an opportunity for